Yan guys, pupunta kami ng kwan, Maki Bataris. Nag-ano ng kwan, ng buhangin sa bahay ng pinsan ko. Papa! Mama! Hello! Hello! Bali dito kami sa tricycle mag-ano guys, sasakay. Wala ka namang choice. Ito lang sasakyan namin. Ah, hawakan mo. Ano na? Ito lang. Ako lang ako mag-video. Lagay mo dyan, oh. Let's go! Let's go! Sobrang lamig dito. Ayan! Ayan! Yun, yung palengke namin dito sa Aqua, Quezon. Dito sa loob na, oh. Ni. Yung simbahan nila dito, guys. Ito. Malapit na kami. Natamad kasi ako magsalita. Yun eh, i-try tricycle. Kaya nag-work na sila, guys. Nakapapon na sila. Tapos nakakaya naman. Ala, daming gawa. Para datayan tayo. Anyway. Paratan nga tayo. Diyan daw ko, pwede daw dyan. Andito na kami, guys. So, nagpuputol sila ng kahoy. Ayun. Oo. Tingnan mo yung pan. Si Kabsat Abet din niya na alam kung saan niya pinupunta yung tricycle. Hala, guys. Ang gaganda dun. Grabe. Yung bag ko, yung bag. Ayan na, guys. Oh, yan. Nagwa-work na sila. Yun. Oh. Oy, oy. Ayan na, guys. Yung pinsan niya, guys, andun, oh, sa taas.
Tôi làm chúa màu cái mấy nơi. Kiểu mo. Yung kapatid niyang kwan. Pogi. Ano yan? Tinam dito. Talna naman. Pogi daw. Dito nan. Ate boy. Hey. Si Bossing. Si Bossing nandito sa Garuba. Ay, Kasi ganun naman natin. Tumidan. ito din yung pizza niya dito. Years. Ha? 10 years. Yung interview na ko may DJ ko kaya madi nakapan. Nga dyan, nga plan. Pini ko Si Sandy nga ko kam. Ay, wan. Nang isipot kanya. Sa kakadwami dyan. Ay sa kodwa yo. Kung po iso na sa bali kami trabaho. Baka pang makaduming ko pre. Tawagan ka na. Hindi na parang pala umrat dyan siya. Alam mo naman ka. Tekmakti Merkulis sa kaya ay Martes. Pre interview na bigat ko na si Kumawan Madami makaawid madi. Sayang ka na. Awid ko lang today. Ha? Awid ko lang. Ayun. Manual daw yun. Bahay na pinapatayo ng pinsan kong galing abroad, guys. Merienda kide. Merienda. Oh, pas. Nih.
dapat, Jeng. Pagod. So guys, gagabor namin dito. Ano sir? Merinda kami. Sino lang Ito baso? rin. Ito na. Ano nga? Ano kailangan video na online? Basta tulong mo na ka-play ata. Well, trabaho kayo tag merinda kami. Bastos daw kang kakastapotog kinang mga tatima nagsintir. Hay, gapulis man kayo. Oh, gado ka rin namin. Kasi si mama po. Tuloy ko yan, oy. Adiakan kayo. Agaw kayo talaga sa sarili yun. Maganda ka? Hindi ah. Nini? Wala ako, mamang. Mama na ako, papa. Oh. Oh. Ano guys? Yun. Maganda tayo. Dali. Para mo sa pagkain na. Wow! Sige. Ano ka na? Diba? Tingnan ka. Ayun. Maganda tayo guys. Titang siguro taadi mo, makatun. Nyaki, nag-sexy nagsusubaw. Nyak. Kaya pag merinda. Ay. Gam ka din. Papa, Hmm. hindi balik siya doon, oh.
Dito mo na antay. Dito ka muna. Sigang pag ganun yung anay, banger na kama din sa kahit. Yaman na. Yun eh. Ay, tabak na. Nadingat ko yun eh. Ah, yun ito yung nalalawawa na. Nadingat sa tipunan. Kaya na iguantays. Iya, iguantays ko yung maday. Kailangan tamasin ko. Lumakot mo na nalalaw. Hello, vlogger. Hello. Come and join us. Okay, dito. Mike, dadakat nagwantis na eh. Apoy ka na. Apoy ka lang pa. Sino binablogger mo? Siya ba o ako? Ay, wakas na dago. Pwede natin magamin. Oh, hello. Ito, benda mo pa. Bye-bye. Isa dia. Ano yan? Oh. Sipag oh. Masukas pa. Papa, buwan. Papa!
ano. Halika na, kain muna tayo. Kung ayaw mo, diwag. Langan. Langan. Oo, kain muna tayo, ah. Alam ni Bitang kami na. Aldrin naman. Kaya niya magpagana ta. Aldrin naman, oh. Papa. Dalawa yata yun, oh. Let's eat. Yan guys, tapos na kaming kumain. Nalipawin na rin kami. Nagpapaalam na yung anak ko. Doon na siya.